Hello everyone, welcome to my channel, and for today's video, meron akong gustong i-share sa inyo na bagong product na available sa GCash. By the way, disclaimer lang po, hindi pala ito sponsored post. Yun, so anyway, magsimula na tayo. So, actually, insurance product ito from Singlife Philippines. So, ano ba yung Singlife Philippines? So, dun sa website nila nakasulat na Singlife is the leading digital life insurer in the Philippines. And ang alam ko ay originally based ang Singlife sa Singapore at ngayon nasa Pilipinas na sila. Maglalagay na lang ako ng link sa baba kung gusto nyo pa ng more information about the company. Ayun, so para makita natin yung product na ito na available sa GCash, syempre dapat naka-install yung GCash dun sa phone natin and dapat verified din yung GCash account natin. So once installed na yung GCash dun sa phone ninyo at verified na rin yung account ninyo, ang gagawin nyo lang ay pumunta kayo dito sa Ginsure. Tapos nun, mapupunta kayo sa screen kung saan makikita nyo yung products na available from Singlife. And kung mapapansin nyo, meron akong manage my insurance sa baba. Kasi meron akong na-avail na insurance product dito. Pero kung wala pa kayong na-avail, yung featured product section lang ang makikita nyo. Sa ngayon, dalawa pa lang yung available. Itong cash for dengue costs with free COVID-19 coverage. And then itong second, yung cash for income loss due to accidents. So ngayon, yung focus muna natin itong cash for income loss. So ano ba yung cash for income loss on accidents? So ayan, nandyan yung description. Parang ito yung accident insurance product na ino-offer ng Singlife through GCash. Bali, ito ang magiging replacement income in case of death or disability due to an accident. Sabi sa website ng GCash na pwede mong ma-avail yung product na to if you are from 18 to 54 years old, you are a fully verified GCash user, and if you are a Filipino citizen or a foreigner who is a legal resident of the Philippines. Kapag pumunta ka dun sa website ni GCash, meron kang makikita dun na sample computation para sa isang employee na merong take-home income na 20,000 pesos a month. Yung cash for income loss kasi meron siyang tatlong level. So, yung bronze, yun yung kalahati ng take-home pay mo. And then, silver, 75%. And then, yung gold, 100%. Ayun. So, as you can see dito sa sample computation, napaka-affordable niya. And, ayun nga, dito sa example na to, yung take-home pay nung tao is 20,000 pesos a month. Kahit kunin pa niya yung gold, ang babayaran lang niya in 1 year ay 836 pesos. So, napaka-affordable niya. And yung isa pang maganda dito is hindi siya ibibigay ng lump sum. So, yung tao na kukuha or yung mga beneficiaries niya, mas mamamanage ng maayos yung pera. Kasi nga, pag ibigay ng lump sum, may possibility na baka maubos agad. So at least ito spread out siya for 36 months or 3 years. Ang maganda pa dito, bukod dun sa payout for 36 months, meron pa siyang kasama na bonus na equivalent dun sa 2 months nung income nung taong nagpa-insure. So, katulad nga dito sa example na to, so kunyari yung taong nagpa-insure na yung income ay 20,000 pesos a month, tapos yung kinuha niya ay yung bronze, ang equivalent na bonus na makukuha niya ay 20,000 pesos. And then, kung gold naman, 40,000 pesos. Sino naman ang pwedeng mag-avail nitong cash for income loss na to? So, sabi sa website nila, pwede kang mag-avail ng product ni Singlife na ito if you are from 18 to 54 years old, verified yung GCash account mo, at kung ikaw ay isang Filipino citizen or isa kang foreigner na legal resident of the Philippines.
So, paano nyo pala ma-avail yung product na to? So, medyo na-discuss ko na rin siya kanina. So, katulad nga nung sinabi ko, dapat verified yung GCash account ninyo. So, assuming na verified na kayo, so, buksan ninyo yung GCash nyo. And then, pumunta kayo sa Ginsure. And then, mapupunta kayo dun sa screen ng Ginsure. Then, doon nyo makikita yung featured products. And then, piliin ninyo yung cash for income loss. Sorry, hindi ko pala mapapakita sa inyo yung actual process kasi nag-avail na ako ng policy. And sa ngayon, only one policy per person lang yung allowed ni GCash. Pero kahit hindi ko ipakita sa inyo yung actual process, napakadali lang niya. So, ang gagawin nyo lang is ititik nyo itong cash for income loss na box. And then, meron lang kayong mga i-fill out na detalye katulad ng birthday ninyo, yung monthly income ninyo, at iba pang impormasyon. And then, once na-fill out nyo na, merong lalabas na summary ng mga detalye na nilagay nyo. And then, kasama na rin dyan yung computation ng premium na babayaran nyo based dun sa detalye na na-input ninyo. And then, i-review nyo lang yon. And then, pag okay na sa inyo yung mga nilagay nyo na information and pati na rin yung computation ng premium na babayaran ninyo, mag-agree lang kayo and then i-tick nyo yung declarations box and then i-click nyo yung confirm and pay. By the way guys, yung amount pala na ibibigay ay yung babayaran mo na for 1 whole year. So sa ngayon walang option to pay monthly. And then guys, i-ensure nyo lang na meron kayong enough na pondo dun sa GCash ninyo kasi nga yung payment ikakaltas dun sa amount na meron kayo sa GCash. And then once maging successful yung transaction, meron kang matatanggap na text message from Singlife na nagsasabi na insured ka na. And then meron ka ring matatanggap na email from them, and dun sa email na yon naka-attach dun ang inyong policy. At ang maganda pa, aside from the text message at email na matatanggap mo, yung detalye about your policy and yung actual contract, makikita mo mismo sa GCash. I-click mo lang yung Ginsure and then pumunta kayo dun sa Manage My Insurance. Kapag na-click nyo yung Manage My Insurance, makikita nyo yung important information about your policy and yung actual contract nyo. Pwede nyo ring makita sa section na ito. So, pasensya na hindi ako masyado makapag-scroll dito sa part na to kasi syempre yung ibang information dito confidential. Katulad nung sinabi ko kanina, lahat ng importante na detalye tungkol sa policy nyo, doon nyo makikita sa Manage My Insurance. Pero just in case may katanungan pa kayo, pumunta lang kayo dito sa help section. So ngayon mag-proceed naman tayo sa review. So as you can see, napakaganda nitong product ng Singlife na ino-offer sa GCash. Unang-una, napaka-affordable niya. So kahit yung gold coverage, napaka-affordable. So I suggest na if kumuha kayo, kunin nyo na yung pinakamahal na kaya nyong i-afford na coverage kasi para naman sa loved ones nyo yun. Yung isa pa na nagustuhan ko dito is hindi niya ibibigay ng lump sum, isa-spread out for 36 months. So katulad nga nung sinabi ko kanina, mas madaling ma-manage kasi nga if i-lump sum, merong possibility na magastos agad. Yung maganda pa dito is meron pa siyang kasama na bonus na equivalent ay 2 months of your income. So makakatulong talaga ito para dun sa family ng nag-i-insure at pati mismo dun sa nagpa-insure na rin. At yung pinaka nagustuhan ko dito I think is napakadali lang talagang kumuha ng policy. Lahat online, wala kang dadaanan na agent. Siguro inabot lang ako ng 20 minutes or less and kasama na dun sa time frame na yun yung actual na pag-receive ko ng text message and email na kasama yung policy. So syempre kahit napakaganda ng product,
meron pa rin naman siyang mga disadvantages. At yung isang ang quote-unquote disadvantage para sa akin is that accident insurance lang siya. So meaning, pag yung nagpa-insure ay namatay at ang cause of death niya ay hindi naman accident, so hindi siya covered ng insurance. So, kailangan pa rin talaga ng tao na kumuha ng life insurance. Yung second naman, hindi naman talaga siya disadvantage for me. Pero syempre, since siya, insurance company, meron din naman silang mga terms and conditions at mga restrictions. So, anyway, makikita niyo naman yung mga restrictions na yun at iba pang terms and conditions kapag nag-avail na kayo ng product. And meron ding overview ng mga restrictions na ito kapag mag-apply kayo. Merong section kung saan makikita nyo yung information na yun. Yung third disadvantage naman na nakikita ko is that isang policy lang yung pwedeng ma-avail per person. So, hindi ko alam if in the future, posible ba na mag-avail ng more than one policy per person. Yung fourth naman, hindi naman talaga siya disadvantage para sa akin, pero baka disadvantage siya para sa ibang tao. Pero dun sa current setup kasi walang option to pay on a monthly basis, on a yearly basis lang. Pero para sa akin, okay na rin na ganito kasi nga affordable naman yung premium at syempre, maganda na rin na once a year ka lang magbabayad. Anyway guys, pasensya na napahaba yung vlog na to. And pasensya na rin dahil napakabagal kong magsalita. Thank you, pinagtyagaan ninyo. Gusto ko lang talagang i-share sa inyo yung product na to dahil napakaganda. And sa totoo lang, mahirap gumawa ng mga videos na ganito para sa akin kasi medyo matrabaho siya. Pero feeling ko parang obligation ko lang na i-share sa inyo itong video na to, lalo na dun sa mga naghahanap ng affordable na insurance na madaling ma-avail. And tip ko lang ito, basta lagi nyo lang bantayan yung Ginsure tab dun sa GCASH. Kasi yung Singlife bago pa lang sa Pilipinas, and I think maglalabas pa sila ng mga insurance product na mas maganda pa. So, lagi lang kayong magmantay dun sa Ginsure na icon. If may questions pa kayo, mag-comment lang kayo sa baba or pwede namang dumiretso na kayo sa Singlife. Ipa-flash ko na lang sa screen yung contact information nila. And also, please consider subscribing to my channel. So, once again, thank you for watching and have a great day. Bye!